Na, kita ba niya? Lambot. Hello guys! Welcome back to our Daniel! Kung ikaw ay baguhan sa channel namin, don't forget to subscribe. At nga pala si San. Ako Indela. Gagawa kami ng Yema. Okay! Very good. 4 na itlog. Ilalagay namin dito ang puti at dito ang... Ito. So, ihiwalay namin. Amin Indela. Wait mo lang, hintayin mo ito. Indela, tuto, ito. Guys, itlog amin. Tama, Mami. Ilagay natin dito ang asukal. Pagsamahin natin. Dahan-dahan lang, be. Dahan-dahan lang. Habang hinalo ni Angel ang asukal. Ilalagay ko siya ng sa ganito, plastic, para minsan hindi na ako mag-uurong. Tapos pwede pa ulit. Yummy. Curry. Mami, tignan. Tapos water. Lagay ko na din dito yung tubig. Halo lang, bidahan-dahan lang. Ako na. Mami. Corn oil, guys. Oh my gosh. Ako na. Hoy. Okay? Tapos dito, Indel. dito sa harina, guys, magkasama na itong cake flour, baking powder, at saka salt, yung mga dry ingredients. Na dito lahat. Ito Indel. Tapos ito, imimix lang natin. Indel. Haluin lang natin. Sige, ano na. Si Angel na maghalo, guys. Kaso makalat si Angel. Ito. Sige pa, haluin mo pa. Haluin mo pa, huwag na ito. Yun. Ayan. Oh. Kaya ko nga. Ako na. Lakasan mo. Masipag siya maghalo. Gustong-gusto niya maghalo. Tingnan ko nga, tingnan ng mami, check. Kung okay na. I-check natin, guys, kay Angel kung okay na. So, halo na siya. Okay na. Okay. Ilalagay na natin itong pagsamahin natin siya. Akit dokal. Uy. Akit dokal. Harap akit dokal. Ali amin. Tulungan kita. Opo. Tulungan lang na yun, okay? Okay, tutulong mami. Mami! Mami, tulong Indel. Okay. Mami, ako na. Ilap, Mami. Lagad. Huwag ka na Ako na. Mami. Ito na. Ako na. Mami! So guys, ito na. Mami! Sige. Ito, saluin mo lang dyan, okay? Tapos habang si Angel naghahalo-halo dyan, hayaan lang natin siya maghalo. Imimix natin itong egg whites. Egg rice. At saka itong, may asukal din siya. Kapitan mo, babe, baka matumba. Okay, kapitan mo. Apa. Okay. So, gagamit tayo ng hand mixer, guys. Mami, alo. Lagyan natin siya ng 1/4 cream of tartar. Ayan.
natin malaman na tama na ang mix natin, guys? Ayan, oh. Pag yan tinaob mo, Guys. huwag mo yan itaob. Itataob na yan. Itinaob mo, oh. Kahit tinaob mo yan, wala, hindi siya mahuhulog. So, ibig sabihin, huwag naman yung sobrang dry na dry. Hindi din yung pwede. Patsakto lang, oh. Medyo, Tira. so, ngayon. Taki. So, ngayon ang gagawin natin, mami na ito ha, kasi malilibagan ka, okay? Okay? Punas ka, upo ka na lang. Upo ka na lang. Gusto niya siya maghalo. Idelikado kasi medyo masilan ito ng konti. Kailangan ang maghalo nito, medyo marunong. So, ayaw ko siya paghalo. Hindi pa siya kasi marunong. Upo ka lang. Upo ka lang, my loves. Indal. Okay. Ilalagay na natin dito. Unti-unti natin siya ilalagay. Tagay. Ginagayan yan sinasabi ko. 2 bats. Boys. Tapos, ang tamang halo nito, gitna. Indal. One lang ganito, isang direction. Hindi pwede, be. Mami lang. Hindi pwede. Gusto niya maghalo si Angel, hindi pwede, hindi pa siya marunong. Ito. Bawal kasi ito yung haluin nyo, basta-basta haluin, hindi pwede. Ito So, ganito, Mami. guys. Ito Indal. Ganito, tapos sa gitna. Tapos, pag halo na, sunod natin ulit itong isang batch. Oh, dito ka. Huwag ka sumampa dyan, be. Hulog ka. Halo-halo ka. Okay. Mahilig si Angel, guys, ganyan. Ayan, tapos again, ganun lang. Paikot lang. Pag makita niyo wala na yung okay na, ito may konti pa. Yung parang pantay na ang Mami. okay na yun. Dandan lang. Dahan-dahan lang po, guys. Oh. Ingin luto So, Indal. Ito. Okay na. Okay. Lalagyan na natin siya, guys, sa pan. Kunin ko lang yung pan. Upo ka lang, be. Huwag mo ito galawin. Okay? Okay. Dito ko siya, guys, ang size nito 8 by 8 ito. Itong pan na to. Wala, hugas lang. Tapos actually kahit medyo basa pa siya kaunti, okay lang yun. Walang problema dito. Okay na. Ilagay. Tapos, ilalagay lang natin siya. Mami na, okay na. Ilalagay natin siya. Lagay si Tati Indal. Sakto lang. Matamaan ka, be? Hindi tulog yan. Hindi natutulong dito, Cynthia. Hindi ito. Thank you. Lagay siya. Ako na. Halo. Hindi na pwede haluin yan. Ilagay mo muna din. Oh, ibak. Sabi sa'yo, huwag ka naman, malilibagan ka eh. Patami Indal. Pinahid mo ba sa ipon mo? Opo. So, ito itong recipe na ito, para lang sa isang ganito. Para walang masayang. Tapos, papantayin lang natin siya ganito. Mami, ako. Huwag no, hindi pwede yan. Ano? Si Angel gusto niya makiano. Pag medyo pantay na. Yay! Yung oven pala, guys, kanina pa napainit namin sa 325 Fahrenheit. Init na siya. So, i-bake natin siya dun sa 325 Fahrenheit. Ano yun, be? Ano? Nagdadrama ka. Pero hindi ko pwede ibagsak dito sa lamin kasi. Ibabag natin siya mga 2 beses, 2 bagsak ganun, para lumabas yung air bubbles galing sa So, para yung ito na. Gawin natin. Tataob natin siya. Init ba? Tataob na siya.
Luto na cake. Sabi na. Luto na cake. Dahil inil ano. Luto. Okay. Luto na. Happy. Slice natin guys, oh. Luto na. Ito na po. Sabihin mo sa kanila, Bi, kung Luto na. luto na po ang Yema cake. Oh. So, hihiwa na kami. Wow, tingnan nyo guys, lambot, oh. Lambot. Ito, mami. Kung makita niyo yung lambot, ah. Tapos ito, angel. Hiwang kasi angel ang lambot, ah. Ito, lambot, ah. So, ito, angel. Bakit naman siya lang, Bi? Titikman natin kung masarap man luto ng angel at mami. Ay! Wow! Ano? Yummy. Yummy. Hapa. Black. Ipin in the lab. Sabi. Dala. Ano dala? Dala in the. Duwan ng mami. Ayan, tusukin na. Lambot. Dyan. Sarap guys. Sabi mo pa, masarap. Up. Sarap guys. Alright guys. Alright. Come on. Ayaw. Hindi ako. Tusukin mo ba? Ayaw. Na, kita ba niya? Lambot. Harap. Bye guys. Bye guys. See you next time. Next time. Bye. Bye. Bye.